So, Demon Kuan. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional hilot. Ayan, check na to, kaya marang ni-aksog ko. Ayan. Ayan, magandang gabi, shout out sa first viewer. Ayan, may gabi sir. Oh, ano sa'yo yung pamati? Ako ang ginabati, balik-balik ako ang asthma. Asma. Pag once na maulanan ko, tapos magkuhan ang kong likod, maghubag ng talikod na ugat na ugat. Pamutan. Diyan na mo to karong asthma. Pero sa right side lang siya. Sa right side lang. Ang left side, dili yun siya mapiktuhan. Dili lang good. Ano? Di yun magkapaayos akong hubag ang mga tambal. Hilot lang po yun ang maayos ng ulian ko. Marang akong try dari Sa pag yan? Mulang yun na ako. Orag yun, wala nagkailaan. Wala na. Isa ka buok. Isa. Mga pila ka tuig na naimong konsar. Asma or hubak o Since malasuan na. ginadala na ko ni sa nga asthma na ako, elementary padug ko kay murag piang mong gud ni kay dili pantay ang ako ang ano, baga ba. Ano nabiyang mo ka? Tsaka sipat siguro sa sige Pero wala mahagbong, anak. Wala sa tumbling. Pero wala ka mag-nebulizer. Nag-nebyo ko pag kanang dili na siya makaya. Na kay kuwan Ay katong katong puff na ako ginadala. pump lang. Katong ana-ana ra. Pero katong Inhaler. masing nga kuwan. Napo ka to pero talagsar jud ko gamit ato mga once a year mga ana jud kayo wala. Ang ginagamit lang nimo. Pero puff kay mag-duty ko. Reserve lang. Oh, ulian man jud ko. Mm. Pero magbalik-balik gyapon na siya. O mahilot ko adya na marag dili na siya mabalik. Ay nagabalo kas kuha. Sige kung subaybay lagi anak ko Oh. makabalik ko sa Digo sa tuon yun ako ni. Oh. Mo to gi try na kong kuan PM o text katong si kay mo to try na ko dre. Bayan na to. Basta Naka-subscribe na. Ay, subscribe. Kakong kanima kanimo mo na ako YouTube. Mo na ganatan-tanaw Ito ba nakita nimo to kung mga kuwan, Oh, mga di pang katong barang kita ka. Kung barang. Katong bako lang, barang inkantong Ang lalaki. pinakalitis. Inkantong lalaki. Ano pa nagsunod ato? Anak pa? Ay. Ang babae, naibog sa iyang kanto, Mm. nakasalapod sila. Tala. Sa motor, rapod. Oo. Di man tanan kung motor ko dana, kaya hindi matinood ako. Matay o ko. Ang uban ha, dili. Ako tayo mahimok ko, di lang. Asa rin balay no, sir? Taga kapalong pa ko. Kapalong, iyo ano? Pero dali ko na-assign ka Pero Rogitik. imong balay yun, kapalong. Kapalong. Ito na kapalong Davao del Norte. Oo. Nan sa tabi. Si Layo ano? Mm. Atong isang adlaw dire, nagkakuha, naghapon. Sa ito yung balik. Unahan pa doon sa Tagumpot. Mm. Kanang... Dili. Ano pa dyan? Mako. Ako isa. Sabi lang ko na. Panapo. Ay, di. Is... Hindi lang. Basta unahan pa doon sa... Unahan pa doon sa Compostela. Bakit po ko ano po. Sige lang. No, sa atong hinumduman na niya. Sige sa shout out sa taga... Sa ganito? Kapalong. Kapalong Davao del Norte, no, dugay na gusto si Sir mapahilot karon makatry na gusto sa kuha, no. Siyempre niagi nam jud ka siguro mga hilot ana Anad. anad na sa hilot niya atong katong katingad-an antud karon dapat maayo iyang dapat maayo na siya. Dang, no? Daghan-daghan ako natabangan diri ang pinakabugat ko na ako natabangan nga asthmatic ayo. I-admit ay na, niapit yung diri taga Santa Maria daw sa sulok pa to. Bukid pa kayo niya. Nakaloyan ko nga ang ambot mo sila una-una, yapit sa iyang anak diri. Kapit sa tagay, i-admit na sa Davao. Ako maghilot, nagdala ko dito sila itong Medyo. masing kamay. Mulay siya nga kuwan. Ako maghilot, kaya nalagi, pakun kayo, yung papa to ha. Ako maghilot, kung nara sa inyo ha, magpadayo magpa-admit o dili, anong ulit nila. Dilami naman dayo maminaw. 1 year na karon, wala na din magkuwan. Wala na daw mo gamit o imon. Sa iyang anak ko, wala na daw mo gamit yung papa o nebulizer. Oh ba?
Yan, os pa ba dito kaysa? Kung usapin lang to kaysa, para mas Ibalik lamig sa- pa dyan, oh. Ah, Pero ayun na, ano ka no, mo ba? Wala na sa balik ko ah. Kadungan lang, mas ba na to kaysa? Ayun na yun. Mga nakasave no, imbis na ma-admit siya kay. So, nairason nga nang i-admit ka tungod kay lisod, ginawa. mawala Wala siya. So, sugod ka ron, hinahinay sa tagundang o itlog o manok. Okay. Itlog, manok, kanang hayop o tiil, o talong. Pagundangan na siya. Di magkakanagakaw itlog manok. Nakakaon pero kaya kayo. Pwede sa kay paminawa lang kay kolesterol mo na sa sumualalay ang kolesterol na may lisod na ginawa kay ugat ang iyang batayan pag mo kolesterol na lisod ginawa na siya wala lang no. Rumayo na kakaon lang ko na ano pag karon sa pagkakaroon undangin sa kanali kay para ato manambong kagon para magsirkular mamayo na yung ginawa no ano lang siyempre magka nakakaon sa mga balot siguro. Kaon po, dalag dalag. Nanarbay lamero sa balot. O siya uso sa balot, isugba. Suba, umoto butangan o Kung sa ilang mga sauce, mga garlic, ano. murag mga or magyapon sa sumay. Ini ko ini. Kung sumay ba nung mga oras dyan, sige lang. Uso na po doon, sige lang sa... So, ayan, shout out sa taga Kapalo. Kapalong Davao del Norte, nasa sabi ato sa mga nayo, kititaw kayo. So, malipay po tang naapoy na nanganday ko dahil sa tuwa. Kasi karang mga lagyo, kabangan na to sa sir nga mamaayo, kay pahit kayo yung tao ng asthmatic daw, o asmahon nga. So, Gusto na ginawa. Mo ni pinakalisod, mas may pa mapiang. kaya makaginaw ng darong. Okay ang ginawa, balag, mga bali mo. Kung ibero sa sulat sa mga bali, dito ta sa babalik kaysa ginawa pag ang ginawa, wag yun. Kurot yun, Ituhan sa naman. lisod yan ano. So ano lang, no, tabangan na to sa nga mamayo. Inubanan sa pagkampo sa Ginoo, siyempre. No, tanan na to ihatag man na to sa iyo. Pagpalapag yun na permanente, isang pa, o dako na kay sweldo, wala pa dyan punta. Siyempre. Oo, Siyempre, wadato. nga, number one yun na ito pa kayo sa Ginoo, si good health ka yun. Kaya pag mag-good health ta, okay ang maka-income punta. Good health man. Perform, tapos atong trabaho. Ana. Kanang mga kwarta, dito ta sa good health. Sa ako nagawa ta, dito good health. Ano lang, no? So, siyempre tanan mo doon sa kuwadre, ako ang tabangan, utop sa akong mahimo lang yun, ha? So, manikamo sa nga mamaayon ka, kahit po tayo nga kumato ko nag-hospital. So, kulang ang 5,000 siguro. Yan, kita pa yung bantay, dagan lang. Ano lang. No, yan, siyempre shout out na po ako mga suki nga viewers yun. Masuki na ko sa Hilot sa Digo City, Davao del Sur. Yeah, siyempre shout out po rin ako ang top 12 countries viewers. Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia, Philippines. Ayan, thank you so much guys for watching my YouTube channel. Kaya kanin ko siya, makita niyo ako ang top 2, Indonesia o Philippines. 2% lang diferensya niya. Overtake na siya. ang Viewers na taga ko sa Indonesia? YouTube. So, makuha na mo nga. Ibig Grabe. sa Philippines, kusog ko sa Indonesia. Siya. So 2% lang ang difference. Grabe. Dati, di na ba, di asa na sa kabit yun. Kaya nag-human. Siyempre, Indonesia, di ano, yung Philippines. Mas taas ang viewers ang Philippines. Nadugay na kung sige kuhan, ginamonitor na ko eh. Gamay man. Gamay na lang po. 2% ato ba yung kaya isang semana, nag 1.1. Ulong naman eh, balik na po siya ni Erog, 2, 3. Ito eh, shout out sa Indonesian. Doon na, hilig din sila ano eh. Habang po silang mga anak. O hilig din sila, dagan din sila ano eh. So ginatanaw siguro na yan. So shout out sa Indonesian, no? Indonesia. Thank you so much guys. Siyempre shout out po rin ako mga regular viewers, nag-subscribe ako, nag-comment. Thank you so much. Sa mga namutana sa location. So location ako, Digo City go guys. Barangay San Juan First Cram Street, tabi na Compound Purok Manga, Digo City, Davao del Sur. Ayan. Mindanao, Philippines. Ayan. Siyempre, kung kanang makiprints ako adon ako Facebook, my Facebook Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Yan guys, kung karon na po ka nakakita ng video, no, mga traditional nila tanawan nyo ni guys, panuorin nyo to, no? May part to ni siya, so wala siya edit, niya dili po ko nag-video bubura, ipakita na ko tanan kay para makita nila nga yung sa akong trabaho. No, so ano lang. So, tanawan nyo guys kung ganahan mo ni. Please subscribe. I-click lang ang notification bell para updated ka sa mga kadadlaw na ko nga ginahilot, no? Kung pwede ka mo comment, like,
share. So, pinakanindot yun guys, please share my video. Ayan. Thank you so much guys. Ayan, so maghilot na ko. I love you guys. So maghilot na ko guys. So, please subscribe, like, comment, and share. Please share this video. Comment lang guys. Ayan. Thank you guys. Hindi dilig ya, pilam ka ni mo. Buti na doon para tumutak. Grabe ng 40. Karoon mo kung bilong-bilong 40. Ya di pa jud siya. Ano, lapas pud ba? Bapak ko yun. Oh, sa makauna lang ha, dagang nagigidan tapog ng okay. 40, kung nagituwas mo kita ka, kaya magtapog. Pura nagagawa na rin. Takang kayo gustong pailot sa kosa, ang problema pa dito naglinuwa. Ang tungkol na makita nila sa YouTube ako lagi. Kita nila niya. Pumangyot. Pumangyot siya. Yung hili siya chismis, nakita man. Pumangyot na kita nila. Yung ako ni mo ito, tama na makikigos. Ito na pangalan. Carlo. Giancarlo. Giancarlo. Video ko na social media, no? Video ko advertising man, no? Advertising mo may bayad ba? Post lang man, di ba? Ah. Hello, may gabi eh. Naan man. Oh, mga kuan lang ari sir, mga alas 7:30, ana. Kaya naghilot pa siya. Mga 7:30 lang. Ah. Kaya naghilot pa man siya. Ah. Hello. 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 Ayo. Ayo. Sa Bagayan. Hello.
Put. Ano siya? Bata daw, palibot niya. Bata. Siguro ito pala dyan. Kumas. Hello? Lingkuran ako ba? Ah. Ah. Ah, alas 7:30. Asa dapit? Asa dapit? Ika si Ronay dapit? Napula po X. Napula po X. Mahal na kay home service, sir. Ikaw nali-ari din eh. Kuan man, kung bata ra gud diri sa balad sa pila ra yata, pero mag-home service gud mo gasto mo gud ang gasolina ani. Ang service yun, 500 siya. Rumane sila, wala lang pili hatay. Kung ani mo dire bisag pila ra may hatag sa bata gud. Ambot kay wa pud mi katestig home service og bata ba kay ug dagko 500 man ang home service. Kamu na lay are. Para makatipid pod ba? Nagkadugay na hinuon. Kaya pa siguro sa bata. Ito na kadugay. Sa bando na rin. Ano sa pato ko man? Karam di ay gabi eh. Okay, manihapon pa man pod me. Bilang akong panihapon ako, 10 minutes na. Buburo din akong panihapon. Ah, Padala, ipabalot ang bata ha. Pila edad. pila edad na ng bata? 7 years old. Pagdala niya mo jacket ni Jazz, pajama. O, balutan ng bata. Sige sir. Ang bata may ilang ano? Ha? Bata ilang taon? Yung Sabado. Akay. Yung Sabado, minoon. Birnes, pagma. Kusog dahil sa musuyod ng tika ni isda Gusto mo suyod. Yep. Galas ng tika. Ano ba? Walang ginagang kayo. Yung mo lang na tanan. Crispy. Very good set. Available po. Nixon daw pa. Hindi lang napuntan. Ingat mo naman.
Daman na ginagawa sir. Ang asa to. Sama. Agusan. Ay, agosan. Oo. Agusan na siya. Sorte na yung ano to. Agusan siya. Nalipad sa taxi na rin. Sa Davao. Ikan, kung Nagka na daw nihilot niya ha. Ligo daw mo kwan. Balik iba. Kasi ako, kasi mo na yung ko. Pero bukuya kung ginang kanang panood ako, bakit? Kung ano, wala ko, wala ako sa trabaho. Ito ko na. Diba, pag gikan ka, kung gusto ko. Walang plus pa na. Kung ito, layo pa kayo ng dito. Naputo rin asang buwan. Pagkatwan, tandag. Layo ko na. Ito nila agusan ng tandag. Kandag. Tandag no? Agusan dili lang na kasi sa malibat. Layo, gusto mo wala nila layuan na kita. Katong tandag, nagkikian doon. Hindi ko layo ah. Ako layo ang buwan. Katong Surigao. Katong ni Ani dire. O taga Surigao sir, ni Ani po. Nanapoy ni Ani dire, taga kuan Iligan. Iligan wa, taga Iligan. Kasi katong buwan na din magmotor pa wala pa. Ay kuan to. So yo. Yung sir, wala. Pero pinakalayo na Ani sir, kuan Japan. Nanay gid siya sir. Ito din mga Australia, Canada. Ay bakasyon man to. Ihapit naman lang to sila, pero katong Japan jud. Nayanay ra gyud tong mapahilot. Pero dili sa Pilipinas. Hapon, isa. Pilipino disindan. Taga-Tagum. Okay na tayo sa Japan. Tuwa na dito yung pamilya. Pero kapalo mo ka, masaya pa. Ay may kayo. Kada Kada uli ligo. Ya. Di makakabasa ni kulit sir. Ako? Wala na. Nung tinabi kay pas mo, tapos akan eh. Kanang iniguli sa balay, mahimasa, habat, munas, ligo. Bawal na kay pas munas ha. Pas munas. Oh, pas mo kusog. Kung di ka mo nagbasaan na mo ninungdan, maparalyze ang tao. Walay kusog ha. Daghan na nila tayo siguro eh. Hindi man yun, makita mo ito ba? Utong tarong yun. Ano mo yun? Magkita magpud ang trabaho god. Wala man yung maamo at tukog ginsan, kapit tukog dito. Wala naman lang no. Mabot at mabot sa ano? Kita lang din ako ni. Mabot yung video. Ato, ato pa. So yun, yung manawag na ko, taga Cebu, taga Manila. Home service to ko. Saan banda sir? Layo ama ko na. Manila. Taga Davao City ko sir. Davao lang ang gigamit. Uy, malayo pa, malayo pala yung Davao. Kala ko dito kayo sa Pasay. Naku. Nisunod na ko sa Pasay bro. Magsunod. Kala ko sa Pasay. Kita, Manila. Kapag makapunta ka dito sir, ang daming mapahilot. Nag-ambot gigos. Yan yung osteoarthritis na sir natin. Nakanisa sir, sir, only balay sa uric acid, balay sa sugar. Kalimot ha? Balay sa uric acid, balay sa sugar. Anong balay sa uric acid, nadali ang sigarilyo inom. Ang sugar, nadali ang soft drinks, coffee, juice. No? Ang kami no?
Nagpasa ka sa ano? Karon wala. Kaya sahay. Ikaw lagi dili siguro mong nasa rin. Buntag lagi siguro mabasa. Ikaw lagi buntag lagi tayo mabasa. Disiplina. Mas makasupre yung asawa kay kanuna yung atubang ayun pamukan. Nagahilot ko sir, kung nasayon to alak pa. Wala ko naghilot rin sir sa Riyadh ko naghilot. Riyadh? Dito ko naghilot. Pauli lang ko misis. Kung wala ko maghilot, dire, kumuli, di ko kahilot mo. Wala ko nag-YouTube dito. Dito tato kay mga, kuan ba, mga foreigner ka daw? Kapag ko sikat na YouTube sa una ba? Lagi? Wala lang siya kano sa una. Ako po rin gamay kong mga bot. Kapaglit siya. Pero mo po rin kapapalit siya sa tao mo. Wala video. Nga, nakanindot ni YouTube, kaya i-recommenda ka niya. Public ka YouTube, isinit ko. Patingalo kong isinit man. Sige, pas mo na siya. Napasa kayo na ko na siya? Karag-karag din kayo. Taon na? Taon na ako. Yung karoon, gangon din kayo ko. Sabi, punas ako. Bawal din ang punas mo. Basak ng tubig, labi na pag-ulit sa balay. Hapon or gabi eh. Hindi na pwede mag-imasa. Ang lang na gano'n. At bago, Alcohol, okay lang alcohol. dili pwede yapon. Mas kuyos alcohol kaysa tubig ha. Kaya grabe mo absorb, paspas kayo na. Seconds lang, ugada yun no. Hindi ko nag-recommenda sa alcohol. Ang rapo, taugan lang. Kita nila mo yan, no? May balang nila mo. Ano pa ang ko? Okay, gaspang mo ganun mo panit. Pag gaspang ang panit, pas mo no. Hago siya nga imong gibasa. Pero motor ba? Mapay pagkabot, liguon na yun. Dili man siya advisable na ini maligo karong adlaw ang motor, magbiyahe. Ugma, gina. Ano, dugay pang pun maningil. Tapi dugay pa doon no. Nga maningil, ini taas na pong edad na to. Di mo na kang ngape. Kasi mo nang sa. Yan ang kape niyo mo, may baypay mag-ako. Bata dito, di matainom mo kape. Di makadaot. No? Okay? No sa to pa, igatas po dito, nagko. Siguro na ito, di ako lang yung kawa. Yung bata, di mapot pwede no kayo mo corridors, no? Yung ano, nagko pwede. So dapat pareha din sa bata, ta? Inom, bisa pa mo inom po ka, dugay pa man po mo ipig, sir. At least dugay ba, no? Di makakaminom. Inom. Nagmay. Nagmay. Di makamabog. Tuloy naman. Ha? Tuloy naman. Pero ganun mo inom, mas nakauli pa. Lagi? Ang nakauli man, pero gihatod. Wala gihapon, no?
sila kabastos. Kauli ka pon. Lain na nag-drive. Init ang imong lupit. Pag mainit siya, imong lawat, kung kasabot ang lupit, isang kulang ha. Pag dili isang bugnaw siya, imong dugo, dahil na hinay ka. Abroad ko nga. Hindi kahapon asag ng basa. Bulingit kayo eh. Asag. Mag-abong rito.
Ha? Sir, sir, hinay ko gamay ha. Kaya na-video ko pa makuha na. Oo, oo. Ayan tayo. Kira? Ayan. Matanggal yan ng siyang pinsan. Pinigala na ko niya. Sangit mo ko. Twice. One, dua. Ayun, ayun. Gusto ko matanggal na. Dali lang. Di ba na mo na murag bakante? Ako mo nagmanikot. Murag bangag lang siya ba? Pamamanan na bangag lang. Oo. Dugan ka naman, no? Ika na. Ano, nagulat ko? Iro? Ako lang yung panon. Ha? Meron nila akong medyo kilo. Ibiso. Barat na mo. Ano ko ah? Butlo na mo? Patlo na lang. Sayang, oy! Nagaray. Tambal na sa abot ang Sigkuhan na. Wala. Tambal na sa... Brunuloy. Yan, yan. Masarap ka lang. Di man to ka nag-YouTube? Ha? Customer lang ginag-ingon ba? Sige nga, sir. Sige ko. Sir, di. Di mo yung YouTube, sir. Wala ko YouTube. YouTube lang ba? Minute sa advertising mo ganda. Nagawas ng advertising. Makita ko sa pagluka. Ang ending nga na sa shortingan, nakakorta pa ka. Oo. Ana lang, ang double ba double?
Kung di man lang sa kwarta, advertising na lang. Kaya pag makita na sa uban, asa man nila pita. Asa man nila pita. Daghan di agad nanita ron siya nga mas nasa na suki. Pero gusto ko lang napabay mo lapaw sa ng suki. Di ba naman anak suki ito? Ito may mas maayo na. Wala, daghan karon, daghan kung nakuha sa uban nga gikan sila sa uban. Anak ako, anak ko. Nagikan sila sa mga veterans ba? Dili ka sa veterans ba? Mabuhay di ka. Magkakaan mo mga makampo. Wala nga yung mga buwan. Nagagawa na po kung napalakaw. Yung stroke, high stroke, paralyzed. Ako mga editing natin sa YouTube lang. YouTube, tanawa. Sa YouTube lang kung dito sa Saudi, hanto dito. Ano ang? Hindi na matata. Pero si Manang, irog man ako kan, subscriber. Irog man siya. Bakit ako nagkapalit na 19. 2019. 20. Okay. Okay po ng airport. Ako maulihan ako. Normal po na yan. Wala lang itong mga kwalit. Sip lang po. Sip lang po. Kaya na lang. Kaya matugusto mo. Mason ko dito. Mangulik ng alas 3. Alas 4. Sugod ako bubilo. Ang tubili eh. Mingaw pa pagkat ito. Pero meron ito. Mingaw. Ito meron. Manapi man. Hindi pang mingaw. Manapi mo na yun. Pero wala takabulo pag i-maritis dito na yun. Atong. Kasi itong hilot. Pero ba yun? Ano ba? Kaya nagmabisaya. Hindi kayo bisaya. Ito? O parang ito? Nagulay? Hindi sa Ariad. Kumpanya ko na mo kay ang ikan sa dakulang ko tapos pinakabata kay Pongo katao 11,000 sa kumpanya. So katag-katag yung building kaya nalain mag engineer, ilain ko ng mga ba? Ilain po kami sa Manila, ilain po kami. Ng bakasyon, ay isip eh. Kaya nga po ba? Ang bayan dito, kasing kamay ang bayan, man siya, na ako baldo. Nagkag 100, na yun, 1.5. Palitan ng 15. Pag ako, tigom kaya ako, ang akong tigom, ako may pamalit gadget. Ano ba? Ano, di ka mali Saudi ka na. Gawin. Cellphone, nakapalit ko yung laptop, gigamit sa mga anak, no? Yun, mahal, kaya kayo rin, no? Pagkawin, kaya na. Ay, barato dito. Kung klaro ito yung China dito. Nag-class A yung China ba? Kasi China. Dire, dire. Ay, China mo gan. Lumaman ka China dire. Duwa ka China. China. Dito kay Kwanjot, kanong class A yung China sa made in China. Pero, qualify ito siya. Hindi man kakasulod sa Kwan. Genuine gapon nga mga kwan. China siya, pero kaya tinidutang at China. O mag-iwan naman yung electron. Pagka naman motor, China bro. Okay man, original man sa. Straight to mo ko ng Kwan, Saudi nga. Gusto mo na, tiki ng Kwan. Paspas sa Saudi ang bag ko. Cellphone. Kung gabi ka ito kwan. Ha? Gabi ka kwan sa. Baguna sila. Silag bag ko. High-tech. Mas advance. Ang advance ilang kuhan. Kalima kag 6 months tanggalon. Saudi Arabia. Oh, Saudi Arabia, Riyadh. Kanang Riyadh mo na sintro sa tubok Middle East. Wala sa Riyadh. Gusto kong ati ka kita ba di ay. Naman kung sa Riyadh ang ati ba? Asa man sa Riyadh? Abu Dhabi sa Sabah. Ah, Abu Dhabi lain na.
Hindam mong guna, no? Tingnan niya po, lain na siya nga kuan. Kumbaga sa Pilipinas, Davao, Cebu, kana bitaw. Sa Pilipinas siya, ano to. Sa Saudi Arabia, Kuwait, Saudi niya po na. Kuwait, Qatar, Dubai. Dubai, Abu Dhabi, UAE. Saudi na siya. Eh, lagyo lang na Tama. Nakaabot mo ko kuan 2 months dito sa Saudi Tabok. Natungog yung mga tabok, Saudi Tabok. Bandang Saudi. Tabok ang kuan niya. O nakakuan kasi story, kanang tabok mo nag-lupsa nila ni Moises. Amo ba? O di ba naghana sila? O tanaw mo sa history o sa map history. Tabok ang nakabutan dito, Saudi Tabok na. Nilusod sila sa Saudi. Kaya Saudi pa, tinda ko ang wag yun, lingaw, kina. Sa unang panahon, pero na naman nga, ay dalan di ang 30 minutos street permanente. Ah, Sobra ka street. 30 minutos? Ka street. Tanan? Street. Magbabada ka may street na po. Hup! Huy! Hello? Hello? Hello, may gabi eh. Ay, ikaw mananime? Dahil may number lagi. Ah. Unsa mang oras? Ha? Alas 8 magpa-home service? Asa na sa? Asa na magpa-home service? Uy! Gabiin naman kayo! Ayaw ng gabi kay naiwak-wak. Arabic Crisbel. Crisbel. Pwede din masudlan ni lain tao. Hello? Ah. Oh, nya, sure na neng, alas 7. Oh, okay na saya, 500. Me. Okay na saya, 500. Okay na saya, 500. Ha? Hindi nga po. Bigatin. Gamay rin na. 500 kaya bigatin. 550 basta bigatin. Tara kasi kung hindi pipit, home service mo. Hello? Imi. Ha? Ako din. Rekomenda gyapon ba? Tapos kita makailan nga. Makabantay nga nakipamalapian. Ito sa puno. I-recommend gyud kasi imong mga customer. Oo, naman po kayo sa tao ba na napo yung nabatid po. Kaya po ang sakit na yung naman ako punta po. Okay, di man ta kasulod. Ginaingon ka naman pa sa service. Isulti na mo na ang presyo kay Oto, hindi ho dito. 500 na pa sa doon lang yun.
Hindi ka na padadaw, nausan na niya na. Malayo na kayo po. Hindi po ito makasinabot, ang ano na lang ka, no? Ay, di Ah, po ito gani. makasinabot niya. I love you, son. Barato na kayo ang bilang. Tag 40 ang kilo. Ah, bilong mo diya. Tag 40 lang kilo. Pa-deliver mo. Tag 40 ang kilo. Sa bilong. Bilong gagmay. Ang gani. Ugma, tag 30 ng duro na. Kung saan nila napahilap ko? Uy, nanulod na. Ang gani. Nabalik gani may dilo ron. Ah, Pakapit agad si Angel. Ugma to pali.